Hello everyone. Welcome to Magical Stocks channel, where fundamentals meet technical. Ang PSE Index ay tumaas mula 7,340.77 noong November 5, 2021, hanggang 7,382.84 ngayong November 12, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng 0.57% na pagtaas sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay bumaba naman mula 751.31k pesos hanggang 750.73k pesos, katumbas ng minus 0.08% na pagbaba sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay bumaba mula 150.49k pesos hanggang 149.92k pesos. Nakapag-screen na kami ng 5 November stocks at nabili na namin ang 2 sa mga ito. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Nakapili na kami ng 5 stocks para ngayong November 2021. Ito ay ang mga sumusunod. Una, Security Bank Corporation o SECB. Pangalawa, Metro Pacific Investments Corporation o MPI. Pangatlo, Vista Malls, Incorporated o STR. Pang-apat, COSCO Capital, Incorporated o COSCO. Pang-lima, Wholesome Philippines, Incorporated o HLCM. Sa 5 stocks na na-screen, pinili namin ang COSCO at HLCM para sa aming November Magical Stocks. Binili namin ang 2 stocks na ito nitong November 12, 2021. Binili namin ang COSCO sa 5.45 pesos bawat share sa 7,500 shares. Binili namin ang HLCM sa 5.81 pesos bawat share sa 7,000 shares. Ito ay parte ng aming reinvestment sa pamamagitan ng aming kita nitong mga nakaraang buwan. Narito ang aming worksheet para sa 4 na batch ng Magical Stocks. Ang top performer ay Glow na tumutubo ng 7.39%, habang ang list performer ay SCC na natatalo ng minus 8.87%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga magical stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 9.77% ngayong November 12, 2021 na nanggaling sa 9.49% noong November 5, 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 25.61% ngayong November 12, 2021 na nanggaling sa 26.33% noong November 5, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa taas ng market na may gap na 0.48% ngayong November 12, 2021 na nanggaling sa 1.39% noong November 5, 2021. Ang pang-4 na batch ay nasa taas ng market na may gap na 5.43% ngayong November 12, 2021 na nanggaling sa 4.86% noong November 5, 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng magical stocks ay tumutubo ng 34.09% na nanggaling sa 33.1%. Ang pangalawang batch ay tumutubo ng 28.11% na nanggaling sa 28.24%. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 15.55% na nanggaling sa 15.81%. Ang pang-4 na batch ay tumutubo ng 12.22% na nanggaling sa 11.03%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 600.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 750.73k pesos, nakatumbas ng 24.95% na nagmula sa 25.05%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, tumutubo na pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-4 na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng 4 na batch ng magical stocks at ang 8 experimental stocks. Quote, "He who knows when he can fight and when he cannot will be victorious." Unquote, Sun Tzu. See you in the following video. Have a great day ahead.